Gumuho ang lupa sa bahaging ito sa Puro 4 Barangay Calero, Jose Panganiban, Camarines Norte mag-aalas 5 kaninang umaga. Dahilan umano ng pagguho ang magdamag na pag-uulan na dulot ng shear line. Agad naman na nagsagawa ng clearing operation ang lokal na pamahalaan para tanggalin ang mga debris nakaharang sa kalsada. Alas 9:30 na ng umaga nang muli itong madaanan ng mga motorista. Nagawan po agad ng immediate na inspection, nilagyan po ng temporary barikada as closed road at in-inform po namin yung GC ng mga barangays kung saan yun po yung mga apektado ng landslide hindi po magiging passable. Na-inform po namin ng maaga sa barangay captain and secretary GC at nakapag-reroute po sila. Dito na po sila dumaan sa barangay Nakalaya Road from West Barangay. Doon na po dumaan yung mga commuters natin. Okay po. 9:30 po ngayong umaga, passable na po ulit yung going to West Barangays ng Jose Panganiban na dadaan po dito sa parte po ng Barangay Calero. Wala ring naiulat na nasaktan sa nangyaring landslide. Wala pong nasugatan o na injured dun sa nasabing landslide. That time po ay hindi pa po ganun yung dami ng dumadaan po dung mga ganong oras. Paalala ng otoridad lalo na sa mga residenteng naninirahan sa mga landslide-prone areas na maging mapagmatsyag sa mga oras ng kalamidad para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.